Hello guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. It's me, Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. And for today's episode ay banana puto naman ang ating i-level up. Dahil gagawa tayo ng banana puto with cheesy yama toppings. Sounds yum, right? Ito ay ginawa ko for family consumption lamang, pero sa mga naghahanap ng extra income ay ilalagay ko na rin sa description box yung ating written ingredients at costing para may idea kayo kung magkano ang magagastos nyo at kung magkano nyo ito pwedeng ibenta. So tara, let's get started! Para sa ating banana puto, eto yung mga ingredients na kakailanganin natin. Gagamit tayo dito ng 5 overripe bananas. Ang gamit ko dito ay lakatan, 2 cups ng all-purpose flour, 1 cup ng brown sugar, adjust according to your taste, 1 cup evaporated milk, half cup ng melted margarine, you can use butter or vegetable oil, 3 medium-sized eggs, 1 teaspoon ng cinnamon powder, optional lang ito. Kung wala kayo neto sa bahay, ay pwedeng wag na kayo maglagay. 1 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng baking soda, 1/4 teaspoon ng salt just to balance the sweetness, and 1 teaspoon ng vanilla extract. So start tayo sa ating saging. Ang gamit ko dito ay overripe. Ganito siya ka-overripe, nangingitim na. Ito ang perfect na ginagamit for making banana cakes or banana bread dahil mas mabango ito. Lakatan yung gamit ko, pero kung meron kayong mahanap na saging na alam ko sa Tagalog ay bungulan yata yung tawag doon, correct me if I'm wrong, pero dito sa amin sa Bisaya ay bungan yung tawag. Yun yung parang kasing laki lang din siya ng lakatan, pero kulay green pa rin siya kahit hinog na. Yun talaga masarap gamitin for banana puto or cakes, kaso lang laging hindi ako makatsyempo dahil pinapakyaw ng mga bakery dito sa amin. Then gamit ang ating tinidor ay i-mash lang natin yung ating saging. Now let's add in our 1 cup of brown sugar. Use dark brown sugar kung gusto mo na mas darker yung kulay ng inyong puto. Add na rin natin yung ating 1 teaspoon ng cinnamon powder, then mix well at set aside muna. In separate bowl naman, let's crack 3 medium-sized eggs. Whisk natin ito, then add in yung ating banana mixture. Kung napapansin nyo, yung mashed banana, pag na-standby for 10 to 15 minutes, ay mas nagda-darken yung kulay niya na nakakatulong din para mas mag-brown yung ating banana puto. Habang hinahalo natin ito, add na rin natin yung ating 1 cup evaporated milk and 1 teaspoon ng vanilla extract. Yung salt ay hinalo ko na rin para ma-dissolve siya with our wet ingredients. Once na nahalo na natin itong mabuti, sift naman natin yung ating dry ingredients. 1 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng baking soda, and 2 cups ng all-purpose flour. Then mix natin ito but do not overmix. Yung sakto lang na wala na tayong makikitang dry ingredients sa ating mixture. Ready na ito to transfer sa ating mga cupcake liner. Ang gamit ko dito ay 1 ounce, sa molder naman ay medium size. At habang naglalagay pa tayo ng mixture sa ating mga cupcake liner, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell at click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa aking Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes, at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas, ulam naman, para naman may pangnegosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pangulam din kayo sa Kitchenatics. At gaya nga ng lagi kong sinasabi, balutin natin ng tela yung takip ng ating steamer para maiwasan na matuluan ng tubig yung ating mga puto. Then steam natin ito for 12 minutes
Over medium heat setting lamang kung gusto nyo ng makinis at maumbok. Now, kung gusto nyo naman ay may crack sa top or may hiwa, steam nyo for 10 minutes over high heat setting naman. So after 12 minutes, do a toothpick check. If it comes out clean or with few moist crumbs, luto na ito. Pag basa pa, extend for another 2 minutes, then check again. And guys, take note. Minsan pag ganito na may cupcake liner, tapos steam siya, minsan luto na po sa top, pero sa bottom niya o loob ng puto ay hilaw pa. To make sure na luto na talaga, check nyo yung bottom part ng inyong puto. Pag ito ay matigas na at wala na kayong nakakapang liquid, then luto na yan. So, bali 20 pieces na banana puto na 1 ounce ang nagawa natin sa 2 cups or 1/4 kilo recipe. Actually, pwede nyo na ito ibenta pero dahil eto nga ay level up version, gagawa tayo ng yema topping. Para naman sa ating yema, eto yung mga ingredients na kakailanganin natin. Gagamit tayo dito ng 1 can 380 grams condensed milk, 1 can 410 ml evaporated milk, 5 medium-sized egg yolks, half cup ng cornstarch, and few drops ng vanilla extract. Kung meron kayo sariling recipe ng yema, ay pwedeng yun ang gamitin nyo. Baka magtataka kayo bakit may cornstarch. Well, pipeable na yema kasi ang gusto natin ma-achieve dito. Sa isang saucepan ay ilagay muna natin yung ating egg yolks. Next ay yung ating condensed milk. Isunod na rin natin yung ating cornstarch. Sa ganito kasing paraan, mas madaling mai-combine yung ating cornstarch. Hindi siya magbuo-buo. At habang hinahalo natin ito, ay add na rin natin yung ating evaporated milk, few drops ng vanilla extract, pantanggal lang ng lansa ng ating itlog, at naglagay din ako ng ilang patak ng yellow food coloring, pandagdag buhay lang sa kulay ng ating yema. Then, isalang natin ito sa kalan, lutuin natin over low heat lamang habang continuous na hinahalo. Huwag ito iiwanan, okay? Pag ganito na siya nag-start na lumapot ay maglalagay tayo ng about 1 tablespoon ng butter or margarine. Nagpapakintab ito sa ating yema para mas easy lang ito i-pipe mamaya. Malalaman natin pag ready na ito kasi buo na siya nababagsak, hindi na papatak-patak. Transfer natin ito sa isang bowl at palamigin ng konti. Yes, tama po kayo, hindi ko siya pinalamig ng bongga-bongga, hindi ko siya nilagay sa chiller. Habang warm pa ang ating yema, yung medyo mainit-init pa ng konti, lagay natin ito sa piping bag. Pag malamig na medyo mahirap na siya kasi i-pipe. Kaya ang ginagawa ko, mainit-init pa, yung saktong kaya lang natin yung init, saka ko siya pinapipe sa ating banana puto. Kung wala ka naman piping tip at bag, pwede naman same lang nung ginawa ko sa puto ensaymada, na spread lang kayo ng yema topping sa inyong puto gamit ang kutsara.
Then syempre, to make it more yummy, syempre maglalagay tayo ng grated cheese. Ang gamit ko ditong cheese ay Eden cheese. Guys, yung ating yema topping ay half lang ang nagamit natin. And ready to serve na, at syempre pwedeng ibenta ang ating banana puto with cheesy yema toppings. Pasensya na kayo sa ating taste test. Nakalimutan ko mag-taste test right after ako matapos mag-film. So, yung taste test natin ay kinunan ko the following day na after 24 hours na. Kaya medyo ngarag na yung ating yema topping. At eto na lang ang nag-iisang natira dahil kinain na ng pamilya ko. Hindi ito nakalagay sa chiller, nasa mesa lang siya, tinakpan ko lang. So, kung gusto nyo na stable pa rin ang inyong yema topping kahit kinabukasan na, lagay nyo ito sa chiller. And by the way, baka magtataka kayo, yung costing ng ating yema sa recipe, half lang ang nilagay ko. Kasi pinakita ko sa video, diba, half lang ang nagamit natin na yema para sa ating 20 banana puto. At para naman sa ating shoutout portion, mega love shoutout to Baby Yasi Chandria. Mega shoutout na rin sa mga channel na to, Kuya Wahir, Dang Ang Arioles TV. Hindi ko po sure sir kung nabigkas ko ba ng maayos, pero sana tama yung pagkasabi ko. Check out nyo guys yung kanilang mga channel. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating banana puto with yema toppings ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa aking YouTube channel and please click the notification bell at click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!